So, ito na nga guys, no. Bale, dugtungan ko na nga sila. So, ibabalance ko lang muna to, no. So, halos magkakasame naman yung voltage nila. So, kaya ang ginawa ko, yan, ganyan lang muna. Kahit mga saglit. Ayan, balance natin. So, yan is 3S 4P. Okay? So, ito yung nabili ko. Okay? Okay na? Hindi ko na pinakita sa inyo kung paano yung wiring, no? Kasi sigurado napanood nyo na sa iba yan. So, gagamitin kong bus bar na lang. Solid. Okay? Let's do this. So, ito na nga, no? Nahinang ko na siya. So, yan. So, naka-cable tie yan. Okay. Pero merong ito. Yan. Yung positive side na to, ito, lero na to, pwedeng dumikit dito. Kasi nakaganyan. Makikita nyo. Yan. So, lalagyan ko ng mga tape dapat yun. Okay. So, ito nga, para sa router, no? Ito siya. So, ito, dito. Ganyan. Ultad. Ganyan na lang. Ganyan. Kasi yun yung out na. Tapos ito, meron din siyang pang USB. 5 volts. Ganyan. So, capable to ng fast charging, no? Tapos sa 12 volts, gagamit ako nito. DC. Yan. O kaya naman, ito. Okay. So, pa-comment nga guys kung ano mas maganda dito sa dalawang to. Okay. Yeah, ganyan. Nice. Ganyan magiging tsura niyan. So, hindi ko na pinakita yung wiring, no? Kung paano ko to hininang. Pero yan, ito gumamit ako dito ng stranded wire. Stranded wire na ito. Kasi hindi pa dumarating ang ating mga fuse wire. At kating-kati na akong magbutingting. So, okay na guys. Thank you. Yung bubuhin ko na tapos papakita ko na sa inyo yung finished product. Okay, let's go. So, bali ganito yun. No? Ito, nilagyan ko ng fuse. Nilagyan ko siya ng fuse dun. Okay. Ito yung kanyang pansamantagal na charging port. Okay. So, out nito. Out. Yan yung fuse. Okay. So, ito yung fuse guys, no? So, yung PCB na yun, ito yun. Pinutol ko lang. Tapos ito, iba dapat kanina yung pang-takip ng microwave, no? So, may nakatabi pala akong mga ganito. Parang acrylic. Tigas niya. So, yun yung ginamit ko. Kasi lang hindi ko siya tinapon. Okay. Yung BMS. Okay. Tapos kasi yung in tsaka out ng BMS magkakaisa lang, diba? So, ayan yan. Pumunta rito sa voltage regulator na to, na ang output nito is 12 volts. So, yan. Yan siya.
Okay. Tapos ito, capable siya ng fast charging. Okay, may nata-trigger yung fast charging ito. Sa Samsung, sa Huawei, hindi ko lang alam sa Apple, no? So, pag ginon ko tong switch, kakaroon to ng power. Pero ito, pag ito inon ko, may power na to agad. So, nilagyan ko lang dito ng switch, pansamantagal. Yan. Okay. Tapos ito, isa. Ito kasing fan na ginamit ko, 5 volts lang. Hindi ko siya pwedeng irekta sa 12 volts. So, ayoko naman ilagay dito. So, meron akong isang ganitong PCB circuit board na capable ng 5 volts out. So, yan. So, ito guys, itong fan na to, ano siya, sensor triggered siya. Yan o, 40 degrees. So, hindi naman siguro ito ang ganun kalaki. Ganun kalaki. Huwag naman sana. Nilagay ko lang to for demonstration. Tsaka para magamit ko kasi wala naman akong paggagamitan ito. Okay? Sensor na yan. So, i-try natin, no? So, makikita nyo, patay yung circuit. So, meron ako rito soldering iron. So, didikit ko rito sa sensor. Huh? So, hindi na ikot na. Patay yung word. So, ilapat ko lang maigi. Yun. Diba? So, umandar yung fan. Ayos. Parang inverter lang. Pero nilagay ko lang din, no? Kasi gusto ko matesting to. Tsaka ito yung aking kauna-unahang ginawang power bank. Namatay na. Sabihin malamig na yung sensor. Ito naman, capable to ng fast charging. So, try natin na. Wait. So, ito na na. Ito na yung cable. So, gagawin ko, on ko to. Okay. Ito wala tong out nga. Bali gumagana lang to pag umaandar yung fan. So, gagawin ko siguro to ng another wiring, no? Pero ngayon, hindi ko naman kailangan ng maraming USB charging. So, ito dalawa lang. So, ngayon, buhayin ko to. Ay. Ito. Yan. So, papakita ko sa inyo capable to ng fast charging. So, ito, itong dulo niya. Kakabit ko sa cellphone ko. Ayan. Ay, hindi ko siya sa lobat. Isa pa. Ewan ko nakita niyo na. Yun o. Nag 9 volts siya. Pero bumabalik siya ng 5 volts. Kasi nga, full charge naman itong cellphone na ito. Okay. So, bumabalik. Pero capable siya guys. Dito natin sa kabila. Yan o. Kita nyo. Nabalik siya. Kasi nga, full charge na to. So, legit tong board na to. Legit. Okay. Nice. Okay.
So, ang pinaka main event talaga nito. Ba't ko ginawa ito? Para sa router. So, mayroon tayo dito router. Okay. Post ko lang ha. So, ayan na. So, yung router. Kabit. Dito. So, pag binuhay ko to, mabubuhay na dapat yung router. Okay. Diba? 12 volts. So, ito is 2.5 milliamp ang isang battery na to. So, 3S 8P. Okay. Ayan, gumagana. So, kung 2.5 isa to, 8P, so 20,000 yun. mAh. 20 AH. Tama ba? Tama. Alam ko ganun eh. Okay. Nice. So, wala pa akong balancer, no? Hindi pa nadating. Pero kating-kating na kasi akong mag-DIY. So, yan na. So, lalagyan natin ito ng balancer. Pero nung tinesting ko yung mga battery nito, talagang ano siya, fully balanced na siya. Lahat sila. Kasi pinararel ko din to. Tapos naka-stock din ito matagal. Ayan guys, magana. Yung isa naman ito is yan, 1 amp lang. Okay na. Legit. Nice. So, guys, kung di pa kayo nakasubscribe na, subscribe na rin kayo, no? Laking help na yan sa channel natin, sa channel ko. Okay? Thank you. Gawa ko ng montage ito. You know what time it is. Marvin Devine, Huber, Axel, and you know how we do. Yeah, I got the juice, Whip game cool, make them look like cool. Always play cool, that's the biggest rule. Forget what they doing, keep on doing. So, bago ko pala tapusin itong video na to, so sukatin natin itong voltahe niya per pack. Okay. Tapos nalagay ko lang muna sa aking tripod na hita. .98 29 8.98 3.98 11.98 12. Okay. So,
balance na balance siya, no? So, sabi ng seller, may kasama daw tong balance function. Pero, bibilin ko pa rin kasi nga matuto ko sa wiring. So, familiar ako, no? So, okay lang. So, ito. Bigyan ko siguro ito ng switch. Kasi, LED na to eh. So, meron na to. Basta nakabuhay ito. Meron na to agad. So, okay. Siguro. No. Thank you. Thank you sa mga ka-lithium, ka-solar na lagi sumasagot sa mga tanong ko. No. Tsaka kay Sir JF, no. Shoutout kay Sir JF Legaspi. Tsaka kay Sir Randall na pinagbilang ko nito. Okay. Yung mga battery.